yung kutamanguda na pagkababayan ito o mga Muslim, mga sahabat Rasul, mga loksyan na mga Muslim, ugay na kubayan nilang kastanyan na kubayan niya sa mga Muslim na kukupan niya sila ilan na patutak yung upiyang giran. Nakayagupatay, nakayatukuan ng Rasul na sumyong sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biterbiyan na yawala, ay tigyan man ay karitang ko, nasabot na kasula ilaha illallah, awal tigyan na sabot ka, na kasapatak ng kasalungan na mauri. Nasukyan ganyan, siya ko, katuro na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagyang butong minilipay niyan, mata niyan si Kiyamayan, mana niyan nadataro manaw to, na niyudasuno amakon na, dunay arangan kasanggaya katuro Muhammad. Guminirawan siya mayan at iyan ula-ula ang kasupito ko Muhammad. Nagyang butong dataro niya kayo nun siya mayan. Nasukyan turuan niya nung nagyang buto at pituro yan sula ilaha illallah. Nasukyan turuan niya nung na niya bubayatan to sa Rasul. Nagyang buta niya turuan yan as kanya nataw ko surga. Niya pantagod magbuo kapatay. Diyan isang baguto mga ibnu Allah. Yun to bang tumugalin tanong sa diyang puto ikaduang atoos. Ikadua to sa diyang puto ataw na mapiyas kanya ni kapapatay. Na si sa diyang puto adin yan di kasirakan maut ko kapunggan ataw niya gusto ba yan na isa toson na diyang puto palagkaban ating adyang kay benungyan dito inialoy na dito na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailayan sa ating adyang kay benung ang buto orip na ini kalimu Allah matiyang ikapatay sa kialoyaon o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung buto pupatay na isa tuson sa sanyan na mapikapatay na palulutos sa ating so diyang gaya benungyan sa manuto maurip no Allah na mga produkto sa diyang kuto ang mga tanda nakman o ba niya o mga tanda nakman o ba niya siguro nagpakasurga pupuno ko ito meron natin ka tuminikaras ka natin ka tawag po surga. Mga toso to na upang alimus Allah subhanahu wa ta'ala kabaliyo ito ay amaran niyan na mga papata o mga karinang sa kanya nagpakasulang sa maliwanag. Ikatlo na diyang ko ito tao ay kapatay niya na aluman at Jumat. Natos po ito sa kanya na nikalimu Allah. As kanyan na niya wafat ang kutagugawin ko Jumat na kaya subing palungan si Kualong na Kamis na udi na singo punto ay manan yan na niya basalungan Kualong na Jumat ay ginagawa ng nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Gusa kuma hadith yan mamin muslimin yamutu yawma al-Jum'ah o laylat al-Jum'ah إلا وقاه الله تعالى فتنة القبر sabihin sa tao ang Muslim ang mapagkakapatay at Ibu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanya nagapantagaw na kapatay na niya kasul sa mutagoy ay mananyan na Jumat adundo ko Jumat walay na tal-Jumat gusto gagawin ko Jumat na sa kanya napakalilas no Allah uli na ilas wa Allah subhanahu wa ta'ala si kuwo siksa ko kubur. Allahu Akbar, madakla mga layok tanong, yan na kaya pamatayran ang alungan, ang najumat, na ito na piyakas sige-sige ito kapatay. Na balisan sa diyang pa na mga tuos na diyang kutu asutaw na miyantay kanyan sa kaprang sa lalako Allah.
So yaman ini na diyan ko tatao na sinan miyaw tung sa diyan ko to Maidan sa dinian di kapaki perang sa mga ribuy agama agama Islam na sa moto na sunod sa Allah subhanahu wa ta'ala mitroon sa diyan ko tatao na nabamata buto tao ko surga hugay na soal na napitro iyan asiran ko na mamaka, silan na manguyog-yog silan. Yinan po isaksiyano Allah, abna kanya kaysa pangilala ng mga manusya, ubi na uyog-yog si sa tangan ng Allah, nagu sa pangilala ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa kiyaturoon ng Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون بل أحياء عند ربهم يرزقون ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Inyong Panginoon sa bunya matay, sumiyang abubuno, si ko kabrang sa lalang ko Allah. Ugay na tigo Allah, na mga uyag-uyag siran, si ko Tuhan iran, at tatap, akapriski ikiran, udi nakapigilan ikiran. Yan ang mga urip no Allah, ito sa isa sa tao, na tiyakas lang Allah sa maliwanag, miya tais kanyang si sa kabrang sa lalang ko Allah. Pero nagyang ko tatao na sumiyatay sa kapapantagan na sisi ko lalang ko Allah. Iparat na so tao na niya aluminium kulay niya, na hiniliw niyang kulay niya na sungsan ko to kaprang sa lalang ko Allah. Nasang ko oras na mapantag ro kapatay na piyasan yan si kapapantag isang lalang na sekalian na miyate sekalian inikalimu Allah. Udi na miya pasad ko kaprang ng baling si kudarpayan na miya pantaga kapatay sa lalang na rin makambalingan as kanyan na miyate pluto sa lalang ko Allah. Ginan maurib no Allah. Gina mga sapakyang adyong kutong sutaw na miyate sekalian na kapapantaga na pugadag sa ilmu ay diyan ko itong kapaganat sa ilmo na isaw ito bituan o rasul sa lanang ko Allah unta kapaganat sa ilmo. Man mata fi talabil ilmi faqad mata shahida. Sa rin sa tao, pantaga kapatay, kapaganat sa kanyan sa ilmo na miyatay sa kanya na shahid. Sa manodo na penisan so di manulon si kuagamaw Allah so di dadakwa anya pantagsiran na akapatay si sadyang kuta masa di nandiki panulon kuagamaw Allah matatagsiran ko mga lanan o kapanulon adyang kuta mga tao na niya matagsiran mambu akapapantagan si ko lanan si ko Allah subhanahu wa ta'ala na mga titiyo kunuto akapatay. Ika pinanan maurip no Allah na diyong kutong to sa mati kaya patay tao kaya patay niyan na miyukit sa taon manang buta taon na diyong kuto at tigtanoy man to virus makasusublo na diyong kaya tigtano coronavirus uli na COVID-19 ay nagturo liman to ang kaya masa sa kaya dunia, sabab sa kaya Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyatro yan at iyan na at-ta'unu shahada likulli muslim. So at iyan manay so kapatay amin gularan sa pandemic kundi na diyang kaya titan o coronavirus na ginan at Rasul na shahada kapatay na nakasahid si ko lang muslim. So, di na maurik no Allah. Upon mapantaga kapatay, ay patay niya na COVID. Diyan kaya makapantaga ni man to sakit sa dunia.
nas kaniyang na beramal, apapandagan na berasiba, mapia muslim, nagyuto nas kaniyang na miyatay sahid. Yan ang maurip no Allah. Nabudiyang ko to niya sugat COVID, nas kaniyang na miyatay, nas kaniyang na ayamanan niyang na dasimba niyan, baradusas kanyan, ibsembayang kanyan, Allahu Akbar. Nagyuto din yung mga pangunaan o siksa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Palisan, adyang po ito asutaw na inipatay niya na sakit at yan. Yung po ta, langunan niya, matay, sunyakit, sutyan yan. Nagyanan, nakapatay pananan, piyakas lang mo Allah sa maduwanag. Inikalimu Allah na ng mga tao. Ibarat na makahusundo ng butan niya tayo, na inipatay niya na ulcer. Nakahusundo ng butan niya tayo, na inipatay niya na sakit sa kasudat yan. Dataron niya tayo, kidney. Yang kanan ako pong pumatay sa mga kidniran. O di na titano ako ka dialysis. Namatay sa sutaw, namatay sa hid. Kapatro sa diyang puto ay nipatay niyan, napun sa puto sakit at yan. O di namatay sa kanyan, minisugaton na mimtus o appendix yan, o di na sulaman o related si sa diyang kay surdang kay lawas tanong na makasusumsan pamanitan ko Allah subhanahu wa ta'ala diyan gaing nataray amyak kasagulun sa mga tungalay tanong amya matay palasiran mabala mga syuhada gusto niya matay amyang ngalan sa ibarat to miyawalog ko mga lawas sa naroon miyatay o di na miyawalog sa ranaw naroon miyatay o di na miyawalog si kuraga naroon miyatay o di na miyalakot sa pagda niyan na si miyatay sahig, agyanan na miyamatay nanan, ayaman na niyan na mga pipiyay kapatay, o di na miyamatay sila na inikalimus sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gusto mga tao ay nipatay ram na piyagadulos silang siraan, piyagadulos silang natrap, o di na kaya utungan sa kayo o di na kaya milinog na kaya dagan si kuwalay na miyamatay silang nagyuto na initong pinuto Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tao ang makaslang sa maliwanag. Initong yan ito sa mga sahih sa kiyaturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at tigyan asyahadatu khamsa al-mat'un wal-mabtun wal-gharq wa sahibu al-hadmi wa-shahidu fi sabilillah. Eman yan na 5 susunod tigyan ng sahid. Paganayon na suwat tigyan sumiyatay na sugat na virus. Na ikadua na sumiyatay asumiyakit at tiyan. Ikatlo sumiyatay amya miyanag. Ikapat sumiyatay kiadagan o di na kiarumpakan. Na ikalima, so miyatay sa kabrang sa lalang ko Allah. Na ini ka na po ng mga ulang na tanong at nasabdan Rasul sallallahu alaihi wasallam ay napagyanon sa tao ang niya tutong. Yanon ay mga pud sa mga sahid. Ako na ba sila miya sahid sa Maidan o gayid na minitong sila sa mga sahid. Barisan, so bagi miya wafaat ay ini kawapat yang pantag sa mikritan na niyabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at na wal mar'atu yaqtuluha waladuha jum'an shahada. Ano niyan na pagsa swatigan sa babay miya patay sa kanya no wata yan sa pantag sa kinimbuwata niya no na di na natigan na sa hidanan. Isa katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam natigan man mata fil wiladati faqad mata shahida. Salin sa babay ang mapantag kapatay. Sabab ko kaya kuritan kaya buwata yan na miya tayo sa kanila sahid. Yuto mga ulip no Allah
Palisan na diyan po tanya, tes kanyan na punang sa kutawatayan sa kikuwat niya nun. Naya mananin na pananan sa niya tes sahid. Nauli ng utod na oras sakit kuritan niya nun. Na niya tes kanya nun na niya tes sahid. Udi na minibuatayan na miyawiyag pansuwata. Nas kanyan na niya sakit na niya rukat. Na niya tes no sahid. Udi na niya patay niyan na tama sa madadal mong sunipas nas kanyang nakubutuan dito sa sahid sabab sa kagiyain ni patay niyang na unang sakya peritan niya. Yan ang maurip no Allah. Pero sa diyang puto, mga tao may tagukiran sa utos mapi kapatay na diyang kuto tao ini paninibdugan yan so tamukyan sa kasilid budaon na lininding yan so tamukyan nakayo lininding yan so tamukyan na niya pantagumbod na kapatay na skanya sa butauras na tuos-utusas kanya na pakaslang sa maliwalik. Yan ang maulit no Allah. O di na diyang kuto tao na lininding yan sa pamilya niya. Sa kakudinasayron, na burin sa kanya niya pantaga kapatay, na sa kanya samput oras, na niya kaslang sa maliwanag. Tuso sa mapiyas kanya ni kapatay. Lininding yan so ayaman niyan na agaman yan. Ayan ipatay niya na sabab sa kaya lindingan niyan ko agaman yan. Na matya penuto kapatay. Gusto tao, kaya patay niya na lininding yan, so ginawa niya na gusto rugoy yan, na gusto niyaman yan. Sa ayaman niyan na niya pantagod na kapatay, na sa niyan na niya tayo nutasahid. Patutuan yung mutua, pag naroon na, so lininding yan, so tamok yan, na niya tayo sahid. Lininding yan, so pamilya niyan, na niya tayo sahid. Lininding yan, so agaman yan, na niya tayo sahid. Lininding yan na ginawa niyan, na niya tayo kanya, na sahid. Allahu Akbar. Yan, palapan sa mapikapatay, maulit mo Allah, na sa mga tao ay sa mapagkapatayan, na kagiyagiran ipagipatan sa mga Muslim, o di na diran ipagipatan sa mga sundero Islam, na sanggot oras, na miyapantag sila na kapatay, na diya mga tao to na akaw na ilang kulang na niya matay. Na diyong kutuwa amal ay bugay kiran o Allah balas na taman sa kabagkit ako dunia na ibugay kiran doon. Doon o tawalas, dito sa niyari na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiginaribatu yawmin wa laylatin khayrun min siyami syahrin wa qiyadihi. So, tingyan, so kapagipat sa lalan si ku Allah, na niyan na tumuso salungan sa ating managagoy di so kapusa sa saulan para yung tahajud sa mga kagabiro. Niyan na di nga di pagipatan sa mga Muslim, di nga di pagipatan so mga Muslim sa pantag sa di ka binasaan ng mga surangiran sa agama na sa kutauras nas ka na umanisati managagoyiro na ibala sa ka na tungwa di subala sa saulan apalay ng puasa na apalay ng tahajud sa mga kagawiro. Nabu may kumatay diyang kutatao na diyang kuta uman ni sati managagoy ini pagipatian ko mga Muslim na ayaw niyan uman ni sati manon gagawin na diyang mutagkukwa niya na balas na ibugay ron ito sa taman sa kabangkit ako dunia na uman din gagawin na ibugay ron ang kutabalas sa maparong miyatay. Dito. So, ayaman yan na uman gagawin taman sa kabangkit ako dunia na bugang sa balas sa saulan, tungwa di sa saulan na po sa mga tahajud. Sama na to na iniuman ng Rasul sallallahu alaihi wasallam pagkaligas kanya kulangon o siksa kukubur. Allahu Akbar. Yuto'y tama na bali diyan kana nakapugipat ako mga Muslim. Ibarat to mga dibubrang sa lalang ko Allah.
na so kapag ipatayan si kung mga inuda, mga Muslim, na gusto mga abdiran, mga mujahidin. Ibarat pa na nano kapag ingad, pigipat na kasuingad, bugang ka sa authority. Ibarat o mga tunasoy tutano sa nga pumagipat, mga bipat. So sa mano to, ipira di makasukailan o na kung nabagiti may pikiran kahit dito ay pikiran mga bipatanan na diyang kuto kapag-ipatayan po mga barangayran na ubaliwen na nanonotunod yung sikwala na tarusan ikaw di siya sambayang pipia na kakadnisa na pag-ipat niyo sa mga ngayang tunong o baka binasay na pag-ipat niyo sa pitong isa ng pamilya, pitong isa na walay na nasangkot oras na kukuha niyo ang kananapalas o man ni sa ating managagawi minituday niyo na yaman niyang na tuwali sa saula na puwasa na mga tahajul po sa gagawin. Dinan pero sa mga pipiyang kapatay, diyan ka nang akapugipat ako mga Muslim. Pagkapan sa mga piyang kapatay, naso kapan taga kapatay tao asan yan na legal sa mapiya. Masya Allah. Ibarat na kapan taga kapatay tao na buti sa Quran. Wala na po tila-tila. Hanggang yan na ubatan o sampu kapatid. Kaya pantagal ka kapatay na makapag-ardas ka, batiya ka sa Quran, sumusujud ka, kaya pantagal ka kapatay na di ka di maganad sa ilmo, kaya pantagal ka kapatay na di ka di manasbiya, di ka di fikr, o di na kaya pantagal ka kapatay na di ka di da'wa. Allahu Akbar. Asang kanunauras, na ginan na niya kareraganan ang mapia kapapatay. Ay pa sa kapusan nagkaluitanong ang mapia kapatay na diyong kutuwa kasuksi ako mga manusia. Allahu Akbar. Manan yan na niya tayo tao na sa mga manusia na nandudakol na piro pumaliin kung kanunyan. Marudasan biyan si Giraw, o parangay niya na matiya. Marudasan biyan si Giraw, sang butuwa, kapag ang gibuno katuruyan na gusto galapagyan. Allahu Akbar. Sa oras, na niyang bulaw na si kumasaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yung buto, biyang panutul, siya gadaniran, at yung buto, janaza, yung buto, mama, niya tayo. Na niyan ang Rasul sallallahu alaihi wasallam guminiraw sa makalilibton saya nas kaniyang ko mapiyay amal. Saya nas kaniyang ayamanan na inaluiran sa kaniyang sa mapiyay. Guminiraw sa Rasul sallallahu alaihi wasallam wajabat. Na guminiraw siya gano'n nilang panay sa janaza na yung buto guminiraw mo sa mga tao as kanyang na niyaaliran sa dimapya. Guminiraw sa Rasul sallallahu alaihi wasallam faqad wajabat. Na guminiraw sa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya Rasulullah. Antuna ang kuto faqad wajabat. Siya gudang tanong so isa janaza na pituro ka wajabat. Kaya man na niya patuton. Na siya gudang tanong man so isa na pitro kapman awang niya patuton. Antuno to yung niya patuton. Na pitro yan at tigyan aswat tigyan suwisa na paggalawin ng mga manusia ko kapyan yan na niya patuton sa surga. So manatigyan man ay so isa asya galang tanong paggalawin ng mga manusia ko karatayan na niya patuton sa daraka. Sabab sa skanwa tigyan na skanwa yung mga saksi wa Allah kuliya o pa. Yan. So, manan yan, na niya muntong sa tao, asukya pantagaw na kapatay, na niya ka malakal abisaksyon sa mapiyas kanya. Niya buntong mga tao, si Kuigad, as kanya na mati, na mati parangay, nabus kanya ng babaragama. Babaragama as kanya po agamaw Allah,
nasangkot oras na niya buntong sa kanya, kakusalan na kapakasuldian sa surga. Nagungun niya din mambuso tao, asok niya patay niya, nawarak niya kaluyon, at tumok na kaya patay niya. Ayan ang namya kadkutano. So kaya patay niya na miyada so disidi mga kuwala. Miyada so disidi mamugas. Miyada so disidi niya na mga rasis ang kaingali. Miyada so disidi mamanko sa diyang kaya ingali. Miyada so disidi manuli sa diyang kaya ingali. Miyada so dato mga palarmata, dato mga sumpaw. Miyada so niya na padudrag sa kaya ingali. Miyada so puwisi sa mga anto ng iba na mga rarata. Sa manuto na kiyasan yan mambuto ay pagkanarakayan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na niya alwin yan sa isa ko mga hadith yan. Qala an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu al-jannah. Sa din sa tao, mabantu ko yan yan na patkataw. Miyata ya Muslim, mabantu ko patkataw. Napakasugyo Allah ta'ala sa surga. Iniso ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, amay katlo kataw. Tigyan na piyatlo kataw. Na iniso ko man amay kadwo kataw, at tigyan na piyatlo kataw. Ayadid na niya kaisuon na may kasasakataw. Sabab sa matan mambuso tao na may kaya busok siyang kuwagad na sa kataw na dito na pito mananuto ada niya ro amalyan apisak siya ng mga manusia. Sa manan ng mga Allah na pumangnitan ko Allah aki ako anton sa unang agyang gaya piya mabusay tanong na kakuhaan sa unang o laon o kasampayan si sadyang kay awasya tanong na mala na kasabapanain sadyang kutong kapakapanahon taman tanong na ikalimutan o Allah ay mambu mabaluy kapakasagot tanong ko kapatay na mambugyan tanong adyang kay mga tuos ko pa mga pipe kapatay na buto si kuwini pangalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Mangurip no Allah, diyanan ipugro kong tanong ko Allah. Ya Allah, na diyan ibuka palawiyan so kapatay na kumangin na ka, kumangin na kundra kaya Allah, hirap kumangitan, kumangin na kundra kaya Allah. Sabab ko diya kumbuka palawiyan so kapatay, na katarima ang karapon na gana kon amya pakatuman-taman sukap sigba kurka. Ya Allah, umangin akong raka, gana kong ka, apakap na ihadji kaya yun na nila kumituman kung hindi paliwat karapon mga unayan wagama. Udi na ya Allah, umangin akong raka, dahil na pong pakambalaya sa masjid, sabab sa isaw tapan na nagunta man ka, di ko takakbalay ka sa masjid. O di na nga dito na ya Allah na dahil na pong kadaan, pakampagamala sa mga amala, maswat ka na butarima. O di na pumanin tanong ko Allah ya Allah, na punin ako na kami utarima ng kong kadin, ya katarima ang karakon nagkabubayan akong ka. Uli na ya Allah na pumaningkor ka may kutarima na kong kader na katarima ang karapang na dede na lambad sa ko kapalayang karapang dun minirila. Uli na putaron ka ya Allah na pumangin na kondor ka ay katarima ang karapang na dun ako dun maranyan na miyakatubat siya ka sa taubatan na suha. Udi na pumanin ka ni Allah na pumanin ko kaya katarima ang karap na si kumapia kapatay. Udi ako ron karunan ko sa kraton mo. Udi ako ron karunan si ko kapunggan na taon niya agusudaran. La ilaha illallah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.